1 million, mega love shout out. One million, mega love shout out. Hi bro, mega love shout out. Maraming salamat. 2 million people in the house. May ginagawa ako. Tinatago ko yung mukha ko sa camera. May ginagawa ako. Yun. Hi Valentin, mega love shout out. Ngayon nga lang ako nakapag-live ng maaga kasi wala yung mga camel dito. Hindi pa kasi ako naligo, kaya tinatago ko yung mukha ko. Busy pa ako sa trabaho. Mamayang gabi, mag-live. Yan. Papakita ko ng mukha ko kasi naligo na ako ngayon. Hindi pa ako naligo. Sa dami ng trabaho. Hindi matapos-tapos.
Nangangamoy bayabas na ako. Ito ka naman kasing amo ko, umalis. Daming iniwan na trabaho sa akin. Ang hirap talaga maghanap ng pera sa YT. Nainis pa, hindi pa nagme-message si Lulo. Kaya hala, bira, live ng live. Ewan ko kay Fortoper, bro, kung nabalik na yung ano niya kasi nawala daw yung AdSense niya eh. Nawala daw yung laman ng AdSense niya, baka withdraw ni Lolo. Wala pa. Hindi ko pa naano yung pen ko kasi inantay ko pa nga ang message ni Lolo, hindi pa ako na-message. Pero alam mo bro, yung ano ko, yung sa Chrome ko, 13 point, 57. Pero bakit hindi pa ako mini-message? Pero sabi nung kaibigan ko, baka this week 15 of December. Kasi baka daw hindi ako nakaabot sa cut-off. Baka naabutan daw ako ng cut-off ni Lolo. Kaya ganyan. Kaya nga eh. Tapos, bago dumating, nasa Pinas na ako, no? Pero tagal pa nun. Sa March. Na-immune na kasi ako sa baho dito, kaya uwi na ako. Kasi 'di ba dapat yun lang, 2 to 3 months lang dapat nandiyan na yung pin, na. Ngayon nag-live ako, mamayang gabi mag-live ulit ako. Lulubos-lubusin ko na. Hi sis Pat, salamat sa patansak. Mega love shout out.
kamusta? Mega love shoutout. Walang bingo? Mega love shoutout sa lahat. From Patricia Bautista. Oo, ngayon na ako makabingo kasi wala yung mga camel dito. Mega love shoutout, 4 million people. Kanina nag-live na ako, ngayon nag-live pa ulit. Babawi. Yan, puntahan ko to yung binaba mo. My love, Patricia. OT na ako. Wow, ang ganda naman. Christmas tree. Ang bilis naman, sis. Hindi ko pa nga natapos. Natapos na kaagad. Ulitin ko nga. Ang ganda naman ito. Inulit ko yan. Ang ganda kasi ng kulay. Hi, my friend Hirumi. Mega love shoutout. How are you? I'm fine, my friend Hirumi. Oh, ang ganda nga. Paano kayo nila nagawa yun, no? Ang laki. Oh, that's good, my friend. You are okay. Me too, I'm okay. I'm so tired because I got too much work today. Oo nga, naubos na yung mga bote ng soft drinks. Ah, it's Sura Falak. Ah, okay. Bro ka. Oh, sige, dikitan kita, bro kabi, ha? Dikitan kita 10, okay? Aray, masakit na yung tuhod ni Lola. Sa sobrang daming trabaho. Oh, na-nosebleed ako din ni oy. Bro kabe, papunta na ako sa bahay mo ah. Susugurin ko. Okay, host, dito mo dikit. Okay, dikitan ko yan. Nadaanan ko si ate sa tabing kalsada. Anong ginawa mo kay ate? $3 million, mega love shout out. 133 point bahay mo, start mo. Okay. 10 lang ako. Kabiho TV. Okay, punta na ako ha.
Papunta na si ako. Okay, dikit mo sa akin 20, dikit ko sa'yo 10, ha? Sige, punta na ako. Kabie-kabieho. Hindi ko nakita. Ilan ba yung bahay mo? Tingnan ko nga ulit bahay mo. Okay, my friend, wait, okay? Laki ng bahay mo, bro, 7.29. Punta na si ako. Kabie-kabieho. Yun guys, maglablaban muna kayo dyan. Mag-ayuda muna ako kay Bro Kabi. Okay lang yun sis, kung wala kang idikit, no worries sis. No worries. My friend Hirumi, I'm coming with you, okay? Summertime is saying goodbye. I believe in hurt and we cry. Only one. Gabi-gabi ho. $3 million, mega love shoutout. Ano, unsa man ni oy? Gabi ho. 2 million, mega love shoutout. Yan, 1 down, Bro Kabi ha? 1 down. Gabi ho. 2 million, mega love shoutout. Dalawa na, bro. Oo nga eh. Ang bagal ko kasi nag-i-stack yung ano ko. Naglo-loading. Dalawa pa lang nalagay ko. May ano pa. May 8 pa.
Dumidikit kasi ho. Yan, 3. 7 pa. Bagal ko eh. Ako tapos na. Ang bagal ko nga eh. May 7 pa, kulang ko kasi nga nag-i-stuck yung cellphone ko. Yan, 4, 6 pa. Yan, 5 na lang. Lima na lang. Anim. Anim. 7. 7. 8. Sige, 8 na. 2 na lang. Siyam. Isa na lang ha. Tingnan mo na lang dyan. Yan, tapos na ako. Bro Kabe. Pakicheck na lang. Mega love shout out to Million. Maraming salamat guys. Two million mega love shout out. Maraming salamat sa inyo. Na-check mo na bro. Akala ko tapos ka na, nauna pa kasi. 3 million mega love shout out mga lalabs. Maraming salamat sa ayuda, bro. Bro Kabe, thank you so much.
Mega love shout out 4 million. Maraming thank you guys sa pagsilip sa bahay ni May Ilongga. Si May Ilongga hindi pa naligo. Wala naman harang. Hay, wala ba? Lagi ko na lang kayo nakakalimutan. Salamat, bro. Kanina nag-live din ako, bro. Wala rin harang. Sinabihan lang ako ng bibisita ko. Na walang harang yung live ko. Lagi ko nakakalimutan yung harang. Makakalimutin na talaga ako. Yan na, may harang na. Ayan, may harang na si May Ilongga. Salamat bro, na-remind mo ako. Lagi ko talaga nakikilimutin ang aking herring. Yan, may harang na si May Ilongga. Mega love shout out guys! No skip ads tapos wala naman. Yan na nga, pang i-skip kasi wala naman harang, di ba? Ayun, nalagyan ko na harang, may skip na. No skip na. Salamat bro sa pag-remind. Bro, tuwing ba nagka-cut off si Lolo? Anong buwan? Tuwing 15 ba? Ng buwan? $2 million, mega love shout out.
Sis Lady Gan, salamat sa patamsak harang mo dyan. Nakalimutan ko naman sis lagyan ng harang. Oo, lulubos-lubusin ko na sis kasi wala yung mga tigre dito. Kasi pag nandito, hindi naman ako maka-live lagi na ano kaya lubos-lubusin. Mamayang gabi ulit, live ulit ako. Salamat bro. Ako dahil na rin ako sa iyo ha. Wala na akong utang sa iyo bro. Check ko na lang bro. Sis Lady Gan, walang bingo. Kahit dalaw-dalawang oras lang ba na pag-live, okay na yun. Iba na muna host nakapin. Okay, sige. Sige. Japan Vlog, mega love shoutout. You have already moderator. Ah, ikaw ba to? Masyal. Japan. English na naman sana ako kasi Japan. Sabi ko ba, may bisita na naman ako Japan, magna-nosebleed na naman ako nito. Kaya pala ikaw. Salamat bro. Pang support sa'yo. Thank you so much. Japan Blood, thank you so much. Si Sir Lino ba? Hindi nag-live? Gagawa pa sana ako ng maraming ninja kaso ayaw na tanggapin ni Google. Puno na daw. $3 million mega love shout out. Nagmamadali si host ng kanyang tupiin kasi maliligo na si host. Busy ka pa ata, Lino. Busy siya ata. Oo, baka busy nga siya. Kahapon na ano ko siya, nag-live siya eh. Hindi rin kasi ako minsan makapag-focus, lalo na pag may alaga ako, ang hirap. Kaya minsan, gabi na talaga ako nakakapag-live pag nandito sila. Ang hirap kasi, may alaga.
Tapos tatawagin ka. Maraming salamat sa iyo, bro. Diyan ba ka, Saudi? Oo, sa Saudi ako. Sa Riyadh. Tapos ditong tupiin, maligo at magplansya na naman. Grabe ang trabaho ngayon ni May Ilongga. 2:23 ng hapon na dito. Diyan, tulog na. Tutulog na sa Pinas. Yung oras. $3 million, mega love shout out. Sa Iloilo ako, sa Pinas. Dito kasi hindi na masyado maganda mag-content dito. Kaya minsan yung content ko, CR, kusina, kwarto, yan lang. Bintana. Hi sis Chombi, salamat sa patams love. Ilongga. Salamat sis Chombi. Nagtutupi habang nagla-live. Salamat sis, okay. 3 million, mega love shoutout. Ikaw bro, saan ka sa Pinas? Ginapi ko, ginapala ang imong kwarta. Ginapala, ginapi ko? Ay, oo, gidi. Yung mga tanong nga, tinigaw makadto, day. Hambal, sabihan mo nga, dira lang ho sa pihak. Basta Ilongga, gwapa, dyan, no? Natawanan ako ni bro. Ginapala, ginapi ko. Mahirap yan kung iba yung mapala mo. Salamat, bro. Sa pag-stay dyan. Ang lamig na din eh. Sobrang lamig na oy. Yan, natapos ko yung tupiin ko. May tutupiin na naman ulit. Ay, giatay. 2 million, mega love shoutout.
Salamat sa inyo, guys. Baba muna ako saglit, may naghahanap sa... Allah! Baka si kadidang mo yan naghahanap sa'yo. Sige bro, salamat. Sige, sige. $3 million, mega love shout out guys. Salamat sa inyo guys. Hi Valentin, mega love shoutout.
Miguel Love, shout out to Million. Salamat sis, Lady Gan, sa patambay. $5 million, Miguel Love, shout out. Maraming salamat, 6 million. Thank you so much, guys. Hi, sis Chombi. Mega Love, shout out. Salamat sa pa-heart-heart, sis Chombi. Sige, salamat, sisi Koy.
4 million. Thank you so much. Salamat guys sa 4 million. Galap shout out to million.
2 million. Mega love shoutout. 1 hour na pala ako. Ang bilis. Maraming salamat guys. 2 million. Hi sis, Chombi. Thank you much, sis. Gusto ko nang maligo. Inaantay ko pa yung deliver. Baka mamaya pag naligo ako na sa CR, dumating ta. Ano to sis? One ball machine. Ball vending machine. Ang cute naman.
So cute ng fish ah. Galap shout out to Million. Maraming salamat guys sa inyo sa pagtambay. $4 million, mega love shout out.
Bigyan love shoutout, 3 million. Maraming salamat sa inyong patamsak dyan, mga lalabs. For million, mega love shoutout.
Maraming salamat sa 3 million people in the house.
3 million, mega love shoutout. Maraming salamat guys. Mag-end na si host 3:20. Kasi tatapusin ni host mo na yung trabaho. Mamayang gabi naman ulit mag-live si host. May 5 minutes pa guys si host na natitira. Maraming salamat guys sa inyong patambay guys. Sa 3 million, salamat guys sa pagtambay. God bless you all guys. Hi sis Chombi, salamat. 4 minutes na lang ako sis kasi ang dami ko pang trabaho. Hindi matapos-tapos. Ang dami kasing trabaho na iniwan ni madam. Hindi pa ako naligo sis. Amoy sibuyas na ako. Maraming salamat sa iyo sis Chombi. Oo sis, promise. Amoy sibuyas na talaga ako kasi kanina pa akong umaga hindi naligo. Tapos parang inaabot na naman ako ng parang tinutupak na naman ako. Nagpakakambing na naman ako. Kasi ang lamig ng tubig. Hindi ko na alam yung amoy ko. Sibuyas o bawang. Baka mamayang gabi mag-live ulit ako. Kasi nilulubos-lubos ko yung pag-live ko. Kasi wala sila dito. Bukas pa ng gabi sila uuwi. Dami ko kasing ginawa ngayon. Naglinis ako ng kusina. Tapos sasabihin pa niya ng amo ko pagdating niya na, wow, it's very clean. Pero hindi niya alam, inis na ako. Gustong gusto nila ang very clean pero napakaburara naman nila. Ang sarap pang kunitin sa hita. Gustong gusto nila ng malinis. Tapos yung kalilinis ko lang ng CR, yung mga kulangot nila nasa pader na nakadikit. Ewan ko babaw na. Napakaburara talaga. Ano ba naman pagkatapos nila mag-dial? Maghugas sila ng kamay. Instead na maghugas ng kamay, dinidikit nila sa pader. Ano yun? Glue? Paresin sila yung amo kong lalaki, tsaka yung alaga akong babae. Naku. Parehas talaga napakaburara. Naku, nagmarites na ako ha. Hindi, totoo yun sis. Tapos yung hinubad na brief, sinabit lang sa likod ng pinto. Hindi mo na nilagay sa basket. Mabuti sana kung napakalinis na brief. Yung brief ba na nag-yellowish na? Huhubarin lang yan, isasabit sa likod ng pinto. Kinabukasan, isusuot ulit. Yung babae, amo kong babae, ganyan din. Huhubarin lang yung pang ano niya, pang loob. Isasabit din sa likod ng pinto. Kinabukasan, isusuot ulit. Ay, ano ba yan? Hindi sila nangangati, ano?
Oo sis, totoo yun. Ganyan yung mga amo ko dito, naiinis ako minsan. Tapos akala mo naman, diring-diri sila sa mga Pilipina pero sobra pa sila. Noong isang araw, nahuli ako ni Madam. Nilalagyan ko Clorex yung brief ng amo kong ng lalaki kasi ang dumi nga, napaka-yellow. Sabi niya, naku, wag mo lagyan yan, masisira. Takot na takot ba na matanggal yung dumi? Yung ginawa ko, binalawan ko na lang kahit nag-yellow, sinampay ko na lang. Pasaway talaga ito yung mga amo ko. Tulad ngayon, umalis sila ha. Buksan ko yung ano nila, cabinet. Naku, anak ng nanay mo. Nandoon nakatambak yung under ni Madam. Underwear. Parang 2 linggo yata walang laba-laba, nanigas na. Nilagay lang sa loob ng cabinet. Ang labas parang chicharon na sis sa tigas. 4 million, mega love shout out. Nagmarites na si host. Pero yung minamarites ko, mga lalabs, totoo yan ha. Hindi yan joke. Parang nahawa na nga ako sa kanila eh. Parang tinatamad na rin ako maligo. Ang lamig kasi ng tubig. Pero maligo talaga ako yan. Amoy sibuyas na ako eh. Sabi ko mag-end na ako 320 na sobrahan. Sige, 325. Nasobrahan sa sobra kamarites. 4 million, mega love shout out. $4 million. Thank you so much. 1 minute na lang guys si host. Salamat sa inyo guys sa pag tambay-tambay sa bahay kubo ni Miilongga. Thank you sa inyo mga lalabs. $5 million. Maraming salamat po.
Josie Vlogs, mega love shoutout. Salamat, Sisi. Salamat sa pa-heart-heart, Sisi. Salamat, Sisi Josie, sa patamsak. Sis, bigyan kitang 10, sis, ha? Yung bahay mo, 455, bigyan kitang 10, okay? Papunta na ako, sis. Bago mag-end, bigyan mo na kitang ayuda 10, okay? Bahay mo, 455. Josie Vlogs. Papunta na ako, sis. Josie Vlogs. One down na, sis. Sis Josie, one down. Bago ako mag-end, ayudahan kita, ha? Josie Vlog. Yan, pangalawa, sis. Tatlo. Apat. 6 na lang, sis Josie. Lima.